Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat and welcome back po sa aking channel. It's me, Chami guys. And today's video po ay mag-unboxing po tayo ng 8-key mini Kalimba. Ito guys. Kaya samahan niyo po ako. Maya guys, isa sound test po natin siya guys. Ayan guys, tapos na po ang ating 8-key mini Kalimba unboxing and nag-sound test na rin po tayo. And guys, dito na lang po nagkatapos po ang ating video and maraming salamat po sa lahat po ng pumunta po sa aking premiere itong video na po ito, and mas lalo na po ang ka-team ay ko po dyan na walang sawa po sumusuporta po sa akin. And please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. It's me, Chami, and thank you po.